It is a beautiful day. Sun is shining, sky is blue, the birds are singing, and old days like these just make you feel like you want to make a horror movie. First, take a bright, happy place and take the happy out of it. Then you gotta get a main actor. Ay, Give him a friend who doesn't want to be anywhere near that place. pre, yung talaga sa lugar na to. And a friend who just doesn't believe in ghosts. Hindi naman talaga ako naniniwala sa mama to. Give them a really bad reason to go into that place. Naiingat talaga ako. Samahan niyo muna ako doon. Tara! Then there's someone who always warns them. I wouldn't go there if I were you. Make them go into that place. Bring in the music and sound effects. Wait guys, ito. Ayaw pa rin eh. Wala tayong... Make random things start moving. Sabi sa'yo, Kimi, may multo rito. Ano, naniniwala ka na sa akin? Ikaw, takot-takot na ako nga. Random things disappear. Bakit? Ano yun? Teka. Pre, tulong! Tulong, pre! Pre, tulong! Tulong! Pwede bang umibig? Hindi Hirap na sana'y malaya ka, di makatulog sa gabi. Sana ikaw ang katabi. Oh, dahan-dahan, dahan-dahan, dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan, dahan-dahan lang. Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat tindig sa tuwing papasok sa dilim. Nanginginig. Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat tindig sa tuwing papasok sa dilim. Nanginginig. Sa pagkagat ng dilim at pagsapit ng gabi,
Mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi. Bawat pulong ng hangin na parang kay lamig. Pagdampi sa iyong balat, ang sundulot ay nginig. Sa bahay na bato, may isang ali, nagro-rosaryo, mata niya'y nakapikit, napadilat at nagulat, umuumulang espiritu. Nagtatatakbo ang ali, Jesus Mariose, Santan Santo, nanginginig ako. Kalulong ng aso, taong kabayo, nanginginig ako. Malako! Hey, Mr. Asu, how do you find the Philippines so far? Ang show. You look like an illusionist. Lalakad sa kalye, Rolling action. isang lalaki sa puno ng balete, may tigbalang na kwente. Napadaan sa may sementeryo, kahit saan nagkalat ng maligno. Naman lupa, tikbalang engkanto, sari-saring mga misteryosong elemento.